Guys, welcome to the university, and today I'm gonna be doing the Tagalog version of my lecture in freeform motion. At bago nga ang lahat is pakiclick mo na ang subscribe button at pakihit ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos or mga lectures na kagaya nito. At pag napag-uusapan nga natin ang salitang freeform motion ay madalas na pumapasok sa isip ng mga estudyante ang mga bagay na nalalaglag mula sa kalawakan tulad ng mga para sa shooter o mga skydiver na minsan ay talagang nagiging daredevil at late na nilang binubuksan ng kanilang mga parachute. Alright, so at dito ay kinukumpute nila ang kanilang oras or time na bago malaglag o bago tumama sa lupa. Alright, dito ay may tatanong mo sa iyong sarili kung alin nga ba ang unang malalaglag, ang mga magaang bagay o ang mga mabibigat na bagay. Katulad ng aking libro at ang aking face mask na kagaya nito. Alright, so ang alam natin ng face mask ay napakagaan at ang libro ay may kainamang bigat. So pag hinulog nila natin sila sa parehas na height, alin kaya ang unang malalaglag? So sana ay nakita nyo ang resulta ng marking eksperimento ito. So ipapaliwanag nga rin natin sa video na to ang kahalagahan ng konsepto ng air resistance. Ang air resistance ay isang klase ng friction. Ito ay pumipigil sa mga bagay na malaglag ng direkta papunta sa lupa. So, sa mga lugar na mayroong air resistance ay isa itong factor na nagiging dahilan kung bakit bumabagal ang isang object na nalalaglag katulad ng mga parachute, diba? So, pinalalaki kasi nila yung kanilang surface area at doon nag-i-interact itong si atmospheric resistance. So, bumabagal sila ng malaglag. Katulad ng example na ito, maglalaglag tayo ng balahibo ng manok at ng martilyo ng tatay mo. Alright. So, mula sa isang height. Alright. Dito, sa may air resistance natural na ma-observe natin na ang martilyo ng tatay mo ay unang malalaglag kaysa sa balahibo ng inyong manok. Kasi ang martilyo ng tatay mo, bukod sa mabigat, pag tumama sa ulo mo ay masakit. O, diba? At dahil nga mas affected ng air resistance itong si balahibo ng ating manok, i-expect mo na yan ay medyo matagal malaglag or matagal mag-hit sa lupa. Okay, sa mga lugar naman na walang hangin or walang atmosphere ay mababa ang air resistance or totally walang air resistance katulad sa buwan at sa mga vacuum ay kaiba ang resulta. Alright, so ito ay i-verify ng astronaut na pumunta sa buwan sa katauhan ni David Scott noong taong 1971. Pinarform niya ang hammer and feather experiment sa buwan. Okay, at kung gusto mo malaman kung anong pinagagawa niya sa buwan is paki-click mo na ang link dito, no? So para bisitahin kung ano nga ba ang ginawa niya sa buwan. Alright, pero doon napag-alaman niya na hindi nagpi-play ng role ang air resistance. Okay, sabay na nalalaglag ang mga bagay-bagay. At kung gusto mong i-verify, ay pakiclick mo na nga yung link. No? So, ibisitahin mo na siya. Andyan sa description sa baba. At mag-comment ka na din kung may katanungan ka. Babasahin ko yan at sasagutin ko ang mga katanungan mo sa abot ng aking makakaya. At minsan naman, may tatanong mo, paano kung parehong bola? Okay, maliit na bola at malaking bola, mabigat na bola, medyo magaan na bola, katulad ng mga bola ng kanyon ay pinaglalaglag ni Galileo Galilei mula sa Leaning Tower of Pisa. Okay, alin sa mga ito ang mas mabilis na tatama sa lupa? So, si Galileo Galilei nga pala, founder siya ng modern science na ito ay naging experimental. Kasi kumukuha na siya ng mga datos. So, sinimulan niya ang eksperimento, no? At ito yung time frame, no? 1564 and 1642 sa Leaning Tower of Pisa. Okay, nakita niya na halos sabay lang naman bumabagsak yung mga bola.
So, nasabi niya sa sarili niya, parang ito ay may sinusunod na pattern. At gusto niyang ma-determine yung bilis ng pagkakalaglag ng mga bola na ito papunta sa lupa. So, ang ginawa niya, gumawa siya ng isang experiment na pwede niyang imanipula. Okay? So, instead na ilaglag niya ng diretso pababa, ay gumamit siya ng parang hagdan o rampa. Okay? So, dyan niya pinagugulong yung mga bola. At wala siyang relo, di ba? So, kailan lang naman na na-invento yung relo. Okay, ngayon, gumawa siya, nag-devise siya ng isang napakatalino at napakahenyong pamamaraan. Gumamit siya ng daloy ng tubig. Alright, so parang sinasabi dito na constant yung bilis ng pagdaloy ng tubig at yun yung naging model niya ng konsepto ng pagdaloy ng oras. Okay, at nalaman niya na kahit anong paggagawin niya dun sa setup niya na yung distansya na na-travel nitong bola na to o yung haba na na-travel ng bola na to along the ramp is proportional, okay, or equal dun sa dami ng tubig, sa square ng dami ng tubig at dun sa hindi niya pa nakukompute na value ng constant nung mga panahon na yun. Okay, so kapag sa panahon naman natin gagawin yung eksperimento na to na nagagawa naman na ngayon sa mga laboratory. Tulad yan, pag ikaw ay siniswerte, ikaw ay sobrang pinagpala, okay, STEM ka at nasa special science section ka, di ba? Ay baka meron kang na-encounter na ganito, okay, na setup, okay? So, sana all, di ba? Nasa special science, okay? Pero, okay, sabihin natin na hindi ka nasa special science, wala kang magawa kundi manood na lang ng video na to, di ba? So, mapalad ka pa din. Kasi, kapag gagawin mo ang experiment na yan, right now, alright? So, ito yung table na expected values na pwede mong makuha. Okay, dito sa kabila is yung distance. Okay, at dito sa kabila yung time. Dahil mabait ako, i-tabulate na natin yan. Alright, so 0 meters when time is equal to 0, and then 5, and then 20, 45, 80, 125, and then 180. At kapag ginrap natin yan, mapapansin mo sa graph mo ng distance with respect to time is makakakuha ka ng ganitong graph, o itsura ng graph, which is isang parabola. At ang isang parabola ay ang equation nito is quadratic equation. So parang sinasabi ko sa iyo ngayon pa lang na ang isosolve natin o ang magiging formula natin ay quadratic equation. Okay, so ang problema noon ni Galileo Galilei ay hindi niya alam yung oras, di ba? Hindi niya pa alam yung constant value. Okay, at yung ibang paraan ng modern mathematics ay hindi pa rin available. Okay? Pero sa panahon natin ngayon, alam na natin na ang quadratic equation ay may first difference at mayroong second difference. Okay, ang gagawin natin po sa table na pinakita ko kanina is medyo babaguhin lang natin. Ihiga lang natin yung value ng time. So, 1 seconds, 2 seconds, 3 seconds, 4 seconds, 5. Alright. And then, dito sa baba yung distance travel. Ngayon, kukuhanin natin yung first difference muna. Alright. So, dito, makikita mo pag pinag-divide natin yan, 5 meters versus 1 second. So, makakakuha ka ng 5 meters per second. Alright. And then, dito, 20 second. And then, divided by 2 is magiging 10 yan. Okay? And then, yon. So, ngayon, yung first difference ng mga yun ang kukuhanin natin. That will become 15. Okay? 5, 15, 25, 35, and then 45. And then afterwards, second difference naman ang kukuhanin natin, which is 15 minus 5 is 10. And then 25 minus 15 is 10, right there. And then 25 minus 25 right here. And then 45 minus 35. At makikita mo dyan na 10 meters. Alright. Yung 10 something, yung kanya second difference. Okay. At yan ay gagamitin ni Galileo Galilei. Okay? O gagamitin natin kasama yung mga concept na pinagagawa ni Galileo Galilei. Na na-observe niya nga na ang distance traveled by the object is equivalent to second difference times
the amount of time squared. Alright. So, pwede natin sabihin na d is equal to yung constant. Gamitin natin yung k na variable for that, and then the time raised to the power of 2. Ngayon, kung kukuha tayo ng datos, makikita natin 5 is equivalent to ano yung constant? Value of 10 and then squared. So, parang sasabihin mo, hindi magiging 5 yan. So, mag-i-introduce tayo ng constant na 1/2. Alright, so, we're gonna do it like 5 is equal to 1/2, 10 times so 1 squared, and then magiging 5 is equal to 5. So, ngayon, katulad ng sinabi ko kanina, ito ay acceleration due to gravity, kaya gagamitin natin ang g bilang constant or bilang variable na magre-represent sa acceleration due to gravity na sa ating pag-aaral is close to 9.8 or 10 meters per second. Alright, so ang ating formula ay magiging d is equal to 1/2 dt squared. Okay, at dahil nga sa mga panahon ni Galileo Galilei, ang uso na number noon ay ang pi. Alright, so noong mga panahon na yon, napag-alaman na itong pi squared ay isang maayos na pantansya sa value ng acceleration due to gravity. So, yan yung mga ginagamit ng mga kauna-unahang panahon. At kung naintindihan mo nga ang mga concept na yan, is pakiclick mo naman ang subscribe button at hit the notification bell at lagi mo kaming i-like. Pakishare mo na ito sa mga kaklase mo na laging nagtatanong sa'yo para sabihin nila na, wow, amazing. O, di ba? At itong mga concept na to ang i-apply natin para sa ating problem solving. Okay, ito ang formula natin gagamitin. D is equivalent to negative 1/2 gt squared. Bakit naman po nagkaroon ng negative dyan? So actually, yung negative dyan is indication ng direction ng acceleration due to gravity, which is always directed or laging nakaturo sa sentro ng Earth. Alright, so pwede mo rin gamitin yung sinabi natin na noong panahon ni Galileo Galilei ay pi pa lang ang pi ay ang isa sa mga sikat na numero. So pwede natin sabihin na negative 1/2 pi squared t squared. So alin man dito sa dalawang formula na to ay magbibigay sa iyo ng malapit na sagot. Okay? So kung gusto mo ng eksakto, dito ka sa taas. Pag gusto mo ng medyo classic, okay? Okay? Pwede mo naman gamitin ito. Medyo 0.06 something off ka lang naman sa target. Okay, pakicheck mo na lang, no? At isa pa nga pala, yung mga formula na napagagamit na natin sa ating pag-aaral ng rectilinear motion sa mga nakaraang video is pwede natin, yun na lang yung ating i-modify para gamitin. So, para hindi mahirap i-memorya. Okay? Ang gagawin lang natin is yung AX dyan ay gagawin nating G. Okay? Kasi yung X dyan is ibig sabihin na nasa horizontal. Ang gravity nasa vertical nag-aakyat. Alright. So, i-modify lahat natin yung mga equation. Katulad ng formula na to, BF is equivalent to BI times I plus AX times time is gagawin natin siya na BF, alright, is equivalent to BI plus G. Alright, hindi na AX. Gagawin na natin siyang G, which is the acceleration due to gravity times value of time. At ito na formula para sa distance travel sa X direction ay gagawin natin yan na Y. So, yung X sub 2 is equivalent to X sub 1 plus BIT plus GT squared all over 2 ay gagawin natin yung Y sub 2, ayan, is equivalent to Y sub 1 plus VIY, alright, plus times time plus 1/2 GT squared. Okay, at ito. Alright. So, pwede na tayong mag-solve ng real world problem. Okay? So, kunyari, ganito ang sitwasyon. So, nasa English siya, tatagalogin ko na lang. No, ikaw ay nasa tok-tok ng school ninyo or ng building at may hawak ka na bola. Okay? Itong bola, yan ay pula pero hindi yan itlog. No? So, impapon mo, imbato mo. Okay? Imbato mo at itong bola na to is after quite some time,
makalipas ang ilang sandali is mapupunta yan doon sa pinaka mataas na point niya o yung pinaka highest destination niya. Okay, so nung ibinato mo nga pala yung bola na yan, ang velocity niyan pataas ay 15 meters per second. Okay, eto na ang tanong. Okay, yun lang, ibato mo lang yung bola. Okay, yun, layo na, di ba? So ang tanong is gaano katagal ang hihintayin mo para marating ng bola yung kanyang pinakamataas na destinasyon. Alright. So, at dito, syempre nalaman mo na yung oras. Gaano kataas yung inabot ng bola. Okay? So, ngayon, nung nasa taas na siya, ano na ang value ng acceleration ng bolang ito. Okay? And binigyan ka pa ng additional problem. So, hahanapin mo ngayon kung nasan yung bola after 1 second at gaano yung kabilis. And then, pareho din yung gagawin mo after 4 seconds. Kasi nung pabalik yung bola, medyo natakot ka, baka malaglag ka, di ba? So, hindi mo sinalo. Di ba? Gaganon ka, di ba? So, hindi mo sinalo. Maya mo lang malaglag. So, tuloy-tuloy na nalalaglag yung bola. At yung problem natin na letter D is medyo mahirap yan. So, kailangan kasi natin na solve. Okay, mag-derive ng bagong formula. Okay, start na natin. No? Huwag kayong matakot, guys. So, kailangan lang natin medyo i-set up at kailangan lang natin maunawaan yung buong problem bago natin ito tirahin. Kasi baka tirahin pa ng iba yan. Okay? So, lagi lang natin gawin na i-solve natin or i-set up natin yung axis sa tama. At yung mga variables na gagamitin natin para hindi tayo malilito. Okay? So, list na muna natin yung ating mga formula pwedeng gamitin. Okay, so, yung katulad nga na sinabi ko kanina, lahat ay babaguhin natin, no? So, yung AX, mula dito, ay gagawin natin acceleration due to gravity. So, yung mga formula is ganito na magiging itsura nila. Okay, so, yung AX is equivalent to BF minus BI all over T. Is pwede natin siya isulat na G is equivalent to BYF, or the final velocity in the Y direction, minus BYI all over T. Okay, ngayon, ito naman, no? So, yung distance covered ng object, gagawin natin siya na, actually, ito rin yung height, di ba? Pwede mo siyang gawing h kung vertical direction siya. So, is equivalent to BYI times time plus 1/2 times negative G T squared. So, pag sinimplify mo siya, positive times negative ay magiging negative. So, magiging ang formula is D is equivalent to BIY times time minus 1/2 G T squared. Okay, so, sana ay malinaw sa inyo at natututunan nyo. Okay, so lagi nyo tandaan na yung ibig sabihin ng free fall dyan ay nangangahulugan na yung bagay na yun ay may constant acceleration. And that is due to the effect ng gravity. Okay? Pero huwag nyo rin kalimutan na may sariling amount ng puwersa na ginamit na para itapon nyo yung bola, na magkaroon yun ng bilis na 15 meters per second. Mamaya makikita nyo kung bakit ko sinabi yun. Okay? So, at ang value ng acceleration due to gravity na yun ay negative 9.8 meters per second. Hindi yan nagbabago, always constant yan. Kapag ang pinag-uusapan is yung acceleration ng due to gravity na exerted by the Earth. Okay, so next is, ito na nga, no? I-drawing natin siya. So, mahirap kasi na banat ka lang ng banat, hindi mo alam kung ano yung tinatarget mo o hindi mo naintindihan yung solution o yung problem rather, no? So, ito, nasa top ka ng building at may bola ka. Okay? So, itapon mo yung bola. So, pagdating ng ilang oras or ilang sandali, no? Marireach niya yung kanyang position. Okay. So, ang initial velocity ng bola na yan is 15 meters per second. Ang hanapin natin is gaano katagal bago niya ma-reach yung height niya, yung pinakamataas, at gaano yung taas na mula dun sa pinaghagisan mo sa kanya. Okay. At saka, yung acceleration niya, yung sa pinakatuktok niya. Okay. And then, after 1 second, nasa na yung bola. Gaano na yung kabilis.
And then, after 4 seconds, dahil hindi mo nga nasa loop, nasa na yung bola. At gano'n yung kabilis. Then, yung challenge problem natin is ano na yung bilis ng bola kapag yun ay 5 meters above the railing. Okay. Start tayong mag-solve is list muna natin yung formula kasi ako lagi kong nililista yung mga formula para di ba? No? So, bonus kapag may nagpa-exam teacher na nakalista yung formula. Okay? Kasi minsan yung nandun na rin yung sagot or bonus nyo na yun. So, ang gagamitin natin na panghanap ng time is yung G is equivalent to BYF minus BYI. Yan. All over time. Okay? So, kunin natin yung formula na yan at yan ang ating imamanipula para mahanap natin yung time. So, dito, pwede natin siyang i-cross multiply both sides by time. Okay, so we have GT is equivalent to BYF minus BIY. So ang gusto natin is yung time, so divide natin siya both sides by G. So G over G is 1. Okay, so ito rin yung equivalent sa time to get up. So T up, yan, is equivalent to BYF minus BYI all over G. Okay, so nakikita nyo, dumadami yung ating mga formula. Kaya lagi nyo ililista, okay, para hindi nyo malimutan. So, itong formula na to is idadagdag natin yan sa listahan ng ating mga formula na ito nga sila. So, nakikita nyo, dumadami na, di ba? So, ang given sa atin is 15 meters per second. Okay? Yung kanyang initial na velocity nung itinapon mo yung bola. So, the final velocity on top sa pinakataas ay 0 meters per second. Alright, so that is 0 meters per second minus 15 meters per second divided by 9.8 or negative 9.8. So, makikita natin dyan na negative 15 meters per second all over negative 9 meter per second squared. Ang sagot ay 1.53 seconds. So, after 1.53 seconds, ang bola ay makakarating sa pinakamataas nitong height mula dun sa railing. Alright, so, ang next naman natin na isosolve ay yung kung gaano kataas ang inabot nitong bola na to. So, pipili tayo dito sa mga formula na to at ang okay na gamitin sa aking palagay ay itong y sub 2, alright, is equivalent to y sub 1 plus BIY times 9 minus 1 half GT squared. So, kunin natin siya at solve natin. So, ito yung mga given natin, no? So, 15 meters per second yung kanyang initial velocity, and then the acceleration due to gravity is hindi nga yung nagbabago, that is negative 9.8 meters per second squared. At nandiyan na rin yung bago natin na solve, yung time to get up is 1.53 seconds. So, pag sinasipit natin siya, ang mangyayari is yung y sub 1 dyan is magiging 0. Okay? So, d up or the height is equivalent to y sub 2 minus y sub 1 is equivalent to BYI times time minus 1 half GT squared. Ayan. So, siya. Isa-substitute na natin. Okay, so, y sub 2, hinahanap natin yung final distance or yung nandun sa taas is equivalent to y sub 1 which is 0 meters per second plus 15 meters per second times 1.53. Yan yung oras na mararating yung pinakatuktok minus 1 half times 9.8 meter per second squared times 1.53 squared. Okay? Okay, ngayon, solve na natin. So, y sub 2 is equivalent to 22.95 meters minus 11.47 meters. Ang galing, di ba? So, makikita mo na tumaas yung bola ng 11.48 meters mula dun sa pagkakahagis sa kanya. So, as of the moment, ito ang ating nalalaman tungkol sa ating problem. Ito na yung ating nasolve. Kaya sabi ko sa inyo, masosolve yan. Basta gamitin mo lang yung tamang concept, gamitin mo lang yung tamang formula, at gamitin mo lang yung calculator. Siyempre, di ba? So, bago na ngayon, di ba? So, kung magaling ka naman, hindi manumanuhin mo, wala naman masama, di ba? So, ito ang top ng building, hinagis mo yung bola,
And after 1.53 seconds, mararating ng bola yung kanyang maximum height, which is 11.48 meters. Ngayon, ang next problem natin is hanapin yung acceleration ng bola kapag ito ay nandun na sa kanyang maximum height. Alright. So, pipili ulit tayo ng mga na pwede natin gamitin dito sa ating list. Okay, kaya mahalaga yung listahan na yan. Okay? So, hanggang makatapos ka ng engineering, mahalaga yan. Okay. Okay, hanggang nag-exam ka, mahalaga pa rin yan. Okay. So, kaya paka-masterin mo. Okay. So, dito, pwede natin gamitin is yung G is equivalent to VYF minus VYI all over time. Kasi ang hinahanap natin dito guys is yung acceleration. So, or pwede rin naman ito, no? So, yung VYF is equivalent to VYI minus GT. Alright, so, alin man dito sa dalawa is okay na gamitin. Kasi nandyan yung madaling, hindi gano'ng komplikadong equation. Okay, so, kunin na lang natin is ito, no? Yung VYF is equal to VYI minus GT. So, kunin natin siya, lagyan natin siya dito. Manipulan natin siya. So, ang BF nung object natin, nung bola natin doon sa pinakataas is 0 meters per second. Kasi huminto momentarily, medyo huminto siya doon. Okay? So, huminto siya sa pagtaas. Ngayon, na-detect ng Earth yun. Okay, lagi naman ganun, di ba? So, hindi niya na kayang umangat. Ibig sabihin, okay, naubos na yung kanyang force, kanyang energy. Hanggang doon lang siya. Hanggang doon lang yung narating. Okay? Ngayon, ang mananalo na doon is yung puwersa nung acceleration due to gravity ng Earth. Kaya atake niya siya pababa. Ganun yun, ano? And then, dahil nga, naging 0 na yun doon, ang initial velocity niya is 15 meters per second. Okay? Is equivalent to minus G times 1.53. Okay? Ngayon, lilipat natin yung 15 meters per second sa kabila. Makikita natin is negative. Negative 15 meters per second. Divide both sides by 1.53. Alright. So, it's equivalent to negative G. Alright. And then, negative 9.8 meters per second is equivalent to negative G. Ngayon, ang gagawin natin dyan is i-divide natin both sides by negative 1. Okay. So, pag divide natin both sides by negative 1, ang magiging sagot is positive 9.8 meters per second squared. So, that's the value of acceleration of the ball. Ha? Okay. Of the ball. Of the object. No? Kasi, find the acceleration of the ball. Kasi, dyan, yan yung pinaka-point na nag-match yung value ng acceleration ng bola positive dun sa acceleration due to gravity of the Earth, which is negative. So, positive 9.8 plus negative 9.8 ay naging 0. Okay, so hindi na tumaas. Okay, at that point, hindi na tumaas. Momentarily equal ang nag-rest siya. Okay, so, but continuous ang daloy ng time. Okay, so continuous kasi ang daloy ng time, so hindi yan magiging undefined. Okay, kasi merong isang variable na yun, no, sa mga magagaling diyan. So maiisip nyo kasi pinagdedebatehan yan yung topic na yan. Ano daw ang acceleration ng bola sa maximum height? So ang sagot diyan is kung bola yung pinag-uusapan is positive 9.8 meter per second squared. So bakit? Kasi kung negative yan, hindi na umangat yung bola. Okay? So kung positive naman na yan, at kung lumampas man yan, ay di ibig sabihin, hindi huminto yung bola kasi matatalo niya pa rin yung acceleration due to gravity. Ngayon, just sa point na yan, nag-match sila. Positive 9.8 minus 9.8, di 0. Okay, so hindi na tumaas. So at that point in time, the acceleration of the ball is, yan, 9.8 meters per second. So positive. Okay. So the next naman is, hindi na itong mahirap, no? So, kasi na-solve na natin to. So, ganun lang din yung gagawin natin. So, position naman. Position and velocity ng ating bola after 1 seconds at 4 seconds. Okay, so,
pili tayo ng formula na ating pwedeng gamitin. At yan nga ay itong y sub 2 minus y sub I is equal to y sub 1 plus byi okay, times time. Kasi bigay naman yung time, di ba? So, sasubstitute na lang natin yung value ng time dyan at yung value ng initial velocity. So, solution natin is y sub 2 is equivalent to y sub 1 plus byi times time minus 1 half dt squared when time is equal to 0 second. And then, y sub 2 is equivalent to 0 meters plus 15 meters per second times 1 second minus 1 half times 9.8 meter per second squared times 1 second squared. Alright, so makikita natin yan is y sub 2 is equivalent to 15 meters minus 4.9 meters. So, ang sagot is after 1 second. So, ito ay 10 meters away from, or 10.1 meters away from the railing. So, ang hanapin natin kung positive ba or negative yung velocity. Kapag positive, rising pa rin yan. Pag negative, ibig sabihin pababa na yung bola. So, paakyat pa rin ba o yung bola or pababa na? So, tingnan natin. Okay, we are going to look for the velocity. At pwede na nga natin gamitin dyan yung VYF is equivalent to VYI minus GT. So, kunin natin yung formula na yan, solve natin dito. Solution natin is VYF is equivalent to 15 meters per second, which is yun yung VI. Alright? So, plus negative 9.8 meters per second squared times 1 second. Alright? So, dito, so positive times negative, magiging negative. So, nag-minus yan. So, kapag nag-minus natin yan, ang magiging sagot is VYF or the final velocity dun sa at the time when t equals 1 second ay 5.2 meters per second. So makikita mo na still paakyat pa rin siya pero medyo bumabagal na. Okay, so next is after 4 seconds. Kasi nga yung dun sa time na after 1.53 seconds, nandun na sa tuktok yung bola. Ibig sabihin, mula 1.53 hanggang maging 4 seconds, pabagsak na siya. So, nasa na itong bola? Hindi mo nasalo eh. Diba? So, baka may tinamaan na yun. Hanapin natin. Nasa na. Okay, so solution when t equals 4 seconds. Ganun pa rin yung gagamitin natin equation. Yung y sub 2 is equivalent to y sub 1 plus byi times time minus 1 half gt squared. So, substitute natin yung mga given natin. Magkakaroon tayo ng y sub 2 is equivalent to 0 meters per second plus 15 meters per second times value of time na hinahanapan natin siya is 4 second minus 1 half times 9.8 meters per second squared times 4 second to the power of 2, and then yan, close natin yan. Then, makakakuha tayo ng, ito, y sub 2 is equivalent to 60 meters minus 78.4 meters. Okay, pag pinag-minus mo, sir, bakit negative 18.4 meters per second? Kasi, ang origin nga natin is yung top of the building. Okay? So, mula dun, lahat ng pataas is positive. Lahat ng pababa is negative. Kaya, negative. So, yung negative na yan is with respect to the origin, which is yung top of the building. Eh, gaano naman na kabilis itong bola na to? Ibig sabihin, habang nalalaglag kasi yung object mula dun sa taas, di ba? Pabilis ng pabilis yun. So, how much is the tinatawag natin final velocity ng bagay dun sa position in end yung doon sa position na yun, doon sa after 4 seconds. So, gamitin ulit natin yung gamit na formula. So wala siyang pahinga, di ba? So, BYF minus I is equal to BYI minus GT. So, yan pa rin formula na yan. So, kunin natin, lagay natin dito. Computin natin when time, the final velocity of that object after 4 seconds. Okay, so substitution. Substitution ni ganun ba yung panaro ko? Substitution technique. Okay. So, 15 meters per second minus 39.2 meters per second. So, inano ko na, kasi, yan, 15 meters minus, kasi positive minus negative is negative, 9.8 times 4. So, magkakaroon ka ng BYF is equivalent to 15 meters minus 39.2 meters per second. Sir, negative na naman. Oo nga po, negative siya kasi
ang reference point nga natin is yung top of the building. Okay? So, yun. So, kaya negative. Okay? So, that's negative 24.2 meters per second. Alright, so, the next problem, bago tayo pumunta sa next problem, is recap muna tayo sa kung ano nangyayari dito sa ating problem solving. So, itinapon mo nga yung bola at ang initial velocity nga nun is 15 meters per second. So, after 1.53 seconds, narating niya yung pinaka-top niya. Alright, so, at ang height niya mula dun sa pinagpatuhan mo sa kanya is 11.48 meters. Okay, at pinahanap din sa'yo yung acceleration ng bola. Okay, nung bola dun sa mga panahon na yun. So, nakita mo nga na na-solve mo na ito ay may acceleration na positive 9.8 meters per second squared. At hindi pa doon natatapos ang yung kalbaryo. Pinaghanap ka pa kung nasa ng bola after 1 second. So, at pinahanap pa sa'yo kung gaano kabilis. At nahanap mo naman. Okay? Ibig sabihin ay gumagaling ka na. So, ang posisyon ng bola after 1 second is 10.1 meters away from the railing. At ang bilis nito ay unti-unti na bumabagal. Pero positive pa rin ang direction. Ibig sabihin, aangat pa rin siya, which is positive 5.2 meters per second. At itong katatapos natin sinod ay yung kung nasaan na nga ang bola after 4 seconds at gaano na yun kabilis. Okay, nahanap mo na yun ay patuloy pa rin bumabagsak at ang bilis mo ay 24.2 meters per second. At ito ay 18 meters, negative 18.4 meters away from kung nasaan ka. Okay, at hindi pa dyan natatapos. No? Pinapanganap pa sa'yo ngayon kung ano ang bilis ng bola kapag ito ay 5 meters ang taas mula dun sa pinaghagisan mo sa kanya. So, ito yung ating mga formula na available. Pero makikita mo dyan na walang available formula na pwede ka agad na pagsubstitutan nitong mga value na to, nitong mga given. Kasi ang given lang sa'yo ay yung initial velocity, yung itong y value, okay, or yung y sub 2, okay, at yung acceleration due to gravity. Wala kang value ng time. Okay, so ang pinapahanap sa iyo is yung final velocity. Okay, ngayon pipili tayo ng equation na madaling gamitin, at ang pinakamadali na pwede natin gamitin is ito, no? So yung y sub 2 is equivalent to y sub 1, ito siya, no? Plus VIY times time plus 1/2 GT square. So, bakit? Kasi nandyan yung element ng position. At nandyan yung initial velocity. Nandyan din yung acceleration due to gravity. Ang wala lang dyan is yung value ng time. Okay, value ng time. So, kailangan lang natin gawin is i-eliminate yung time. Okay? So, bago yun, i-isolate muna natin lahat ng element of position. So, y sub 2 minus y sub 1 is equivalent to VIY times time plus GT squared all over 2. So, kanina, nalaman natin na mula dun sa pag-solve natin ng time is pwedeng gamitin tong equation na to. VYF minus VYI all over G in place or para i-substitute sa time. Okay, dun sa T. So, kapag sinubstitute natin itong equation na to ay magbabago. Hindi mo na makikilala. Okay. So, parang, pagbalik na. Hindi na siya yun. Ganun. Di ba? Pero, hindi na nga ba siya yun? O siya pa rin yun? Di ba? So, alamin natin. Diba? So, substitute natin dito. So, pag substitute natin dito is y sub 2 minus y sub 1 is equivalent to VYF kasi minus VYI all over G kasi ito na yung value ng ating time plus 1/2 G over so G over 2 times the quantity of BYF minus BYI over G raised to the power of 2. Okay, so parang self-complicado. Yun na nga eh. It's complicated. Diba? So, ang magagawa lang natin dyan is pasimplihin. Diba? Sabi mo nga, komplikado. Ay, di-simplify natin siya unti-unti. So, start tayo dun sa
pwede nating makancel agad-agad o yung mga common factors. Ang isa sa mga common factor nga dyan is yung 2 ay yung G. Alright, so yung dito, no? G over G, sabi ko nga is G divided by G is 1. Okay? So cancelled out na yon. So magiging 1/2 na lang yun. Alright? And then makikita natin dito at ay mayroon pang isang G, no? At saka dito may denominator pa. So ayaw natin yung mga fraction na yan. So gagawin natin is to cross multiply both sides by 2G. So cross multiply natin and then distribute. So makikita natin dito pag unang cross multiply, yung G dito at saka yung 2 is makakancel na yon. Cancel out. So, ang formula natin ngayon na i-simplify pa is ito, no? So, 2G times the quantity of y sub 2 minus y sub 1 is equivalent to, sabi ko nga, i-distribute natin, di ba? So, 2 times the quantity of Vyi, right? So, times yung Vyf minus Vyi. Alright. So, plus, ito na, no? Vyf minus Vyi raised to the power of 2. Ngayon, sa mga magagaling sa algebra dyan, mapapansin nyo na itong term na to ay special products yan. Okay? Perfect square trinomial ang lalabas yan. Okay? So, pag in-expand natin. At yun nga ang gagawin natin. Expand muna natin siya. Okay, so, we have 2g times y sub 2 minus y sub 1 is equivalent to 2Vyi times Vyf minus, alright, so yung mga sign natin pakikitake ng uno, 2Vyi raised to the power of 2, alright, so plus Vyf raised to the power of 2 minus 2Vyi Vyf plus Vyi raised to the power of 2. So dyan makikita mo na may unlike sa same sign, same terms pero unlike sign. Alin nga ba yon? So, yun yung positive 2 Vyi, tsaka itong isa na negative. So, minus sila, so makakancel out sila. Alright. So, at makikita mo na yung 2 dito, Vyi squared minus, yan. So, plus Vyi to the power of 2 ay makakancel din yan. Alright. So, masisimplify, may matitirang isa. So, meron na tayong formula na medyo naiintindihan na natin. So, which is 2g times the quantity of y sub 2 minus y sub 1 is equivalent to Vyf to the power of 2 minus Vyi to the power of 2. At ang gagawin na lang natin dito is take the square root of both sides at masasolve na natin ang formula para sa ating final velocity kapag ang bola ay nasa 5 meters away from the railing. So, take natin ang square root of both sides. So, square root of Vyf to the power of 2 is equivalent to the square root of Vyi raised to the power of 2 plus 2g times y sub 2 minus y sub 1. So, ang lalabas dyan is Vf is equivalent to the square root of Vi squared minus 2gy. Alright. So, kapag sinote na natin to, guys, yung given natin kanina is ang Vi doon is 15 meters per second. Okay? At ang value ng acceleration due to gravity is negative 9.8 meters per second squared. At yung y sub 2 natin na nagagamitin is yung 5 meters. So, eto siya. So, square root of 15 meters per second squared plus 2 times the quantity of negative 9.8 meter per second squared times 5. Alright. So, execute lang natin 15 squared. So, magkakaroon tayo ng 225 meter squared second squared minus 98 meter squared all over second squared. Alright, so pwede na yan pag-minusin kasi similar yung kanilang gets. Makuha mo yung 11.27 meters per second. Alright, so recap na tayo sa kung ano nangyari. So nasolve natin yung ating practice problem solving. Kasi nga, sabi nga natin, practice makes you perform better. Alright, so ito, nandito ka sa tuktok ng isang building at naglalaro ka ng bola. Yung red ball na yan is ibinato mo. So after quite some time, so maghintay ka lang ng ilang sandali. So marireach na yung pinakamataas na position niya. Okay? So ang initial velocity ng bola na to ay 15 meters per second. So hinahanap sa'yo kung gaano katagal
bago marating ng bola yung pinaka-maximum height niya. So, nahanap mo naman. So, nag-solve ka at nakita mo or na-found out mo na ito ay 1.53 seconds. Alright, so noong nandun na siya, tinahanap niya sa'yo kung gaano siya kataas mula dun sa pinagtapunan mo sa kanya, o pinagbatuan mo sa kanya. Nahanap mo at na-solve mo to, 11.48 meters. Alright, so hindi doon natatapos yung task. Alright, so kasi pinasolve pa sa iyo yung acceleration ng bola at the point na nandun siya sa pinakatuktok, okay, doon sa maximum height niya. So nalaman mo na ito ay still positive 9.8 meters per second squared at ipinagtanggol mo pa ngayon, di ba? So yung rason is nasa sa'yo na, no? Minsan kasi may mababasa ka pa ng mga ibang reasons at kung natulungan kita doon sa pag-reason out is good for you. At kung may mga comment ka nga tungkol dyan sa mga part na yan, no, paki-comment down below mo na nga lang. Alright, so at hindi pa doon natatapos, no? Pinahanap pa sa iyo kung nasan yung bola after 1 second. And then, you have found out, nalaman mo na after 1 second, ang bola is 10.1 meters away from the origin. O, mula doon sa pinagbatuhan mo sa kanya. Ang velocity nito is medyo bumagal. Mula sa 15 meters per second ay naging unti-unting naging bumabagal at naging 5.2 meters per second after 1 seconds. Alright, so yun yung final velocity. At dahil nga natakot ka, nasaluhin yung bola, ay patuloy yung nanalaglag. Okay? So nag-travel papunta or direkta towards the center of the earth. At pinahanap sa iyo, nasaan ang bola after 4 seconds. At nahanap mo yun, no? So na-solve mo na after 4 seconds, it is negative 18.4 meters away from your position with respect to your position, kaya negative. Alright, so hinahanap niyo sa'yo kung gano'n nakabilis. Okay, at bumilis ng bumilis, no? Habang lalaglag papunta sa lupa. Okay, so at yun ay ang speed niya or ang velocity niya is negative 24 meters per second. So bakit negative? Kasi nga it is directed towards the center of the earth at ito ay lumalayo mula dun sa iyong origin. Okay, at yun ay pababa. Yun, so hindi pa doon natatapos ang lahat kasi may pinasolve pa sa iyo at nag-derive ka ng formula para mahanap kung ano ang final velocity or ano ang bilis ng bola kapag ito ay 5 meters away from the railing. At na-solve mo, no, na kapag ito ay 5 meters away from the railing, ang velocity ng bola is 11.27 meters. At doon natatapos ang ating problem solving session sa pre-fall motion. Alright guys, so kung kayo ay may mga suggestion, mga comment, mga violent reaction, is paki-comment nyo lang dyan sa baba. So open naman kami para sa mga suggestions at mga tanong at sasagutin natin yan, no? At kung nagustuhan mo nga ang video na to, is paki-click na ang like button. Alright, so paki-like, yun ay support, walang mawawala guys sa pagla-like ninyo, no? So express your support, no? Para mas marami tayong matulungan na nahihirapan sa physics at sa mathematics at sa mga subject nila sa school. At pakiclick na nga rin pala ang subscribe button. So, at i-hit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa mga video na kagaya nito na tungkol sa physics, na tungkol sa mathematics, na minsan ay tungkol sa computer programming, no? So ito ay applied, no? At paki-share, no? Paki-share mo na to sa mga kaibigan mo or mga kaklase mo na tanong ng tanong sa iyo. Okay? Kasi yung fact na nagtatanong sila, ibig sabihin interesado silang matuto. At pag mong ipagkait yun sa ating mga YouTubers or sa ating mga netizens, yung mga kaklase, para lahat tayo, everybody happy sa pag-aaral natin ng physics. Okay, para walang babagsak, no? Para laging maganda ang mga grades natin. Guys, alright, so like, no? Pakibisita kami sa aming Facebook page, alright? So, ito, yung ating Good Grades PH, alright? So, meron din kaming Instagram. So, yan, pakicheck nyo yung mga links dito sa ating channel. At, yun, no? Always stay tuned, no? Lagi mong hanapin yung The University, okay? Para sa mga sagot sa iyong mga katanungan. So, bye-bye guys! See you on our next video!